So we are back again mga sir. Yan. So for today's video, ito yung request nyo na gamitin si Alucard dito sa advanced server, no. Ayan, meron na tayong retribution. Nakuha na natin yung retribution, pero yung emblem natin mababa pa rin kasi tulad ng sabi ko, kaumpisa lang natin, no. Ayan. So pati yung pati yung physical appearance niya, binago nila. Okay. So, i-discuss ko din dito yung kung ano ba yung pinagkaiba nitong Alucard dito sa advanced server at yung Alucard doon sa normal na laro natin, no? Normal server. Okay? So, wala pa akong flicker dito, kaya gamit muna tayo ng retribution para makabili tayo ng jungle item, no. Kasi doon sa unang video natin, 'di ba, yung unang video ko na nakapasok ako dito sa sa advanced server, nalaman ko na hindi ka na pwedeng bumili ng jungle item kung wala kang retribution. So parang talagang binabago ni Moonton yung magiging gameplay, no. At kung paano yung magiging mga technique na gagamitin ng mga player. Okay? Yung niya kasi, ito, yung first skill niya, tong ground splitter. Sa normal server nito, ang base damage kasi nito 240. Tapos meron itong additional na 40% sa first level niya, pero sa mga susunod na level 60%. Tapos plus nun 160%. Yan. 160% ng dagdag na sa total physical attack mo, no. Okay. Tapos yung sa advanced, dito sa advanced server naman, ang ang base damage nito, ang ginawa nila hindi na percentage. Ginawa nilang 250 yung sa first level, tapos habang tumataas yung pinakasagad nito, ginawa nilang 350. Tapos pinababa nila yung 110, yung additional na physical attack mo, ginawa lang nilang 110% yung magiging additional damage mo. Yun yung pinagkaiba nito. Okay. Ngayon, dito sa naman, yung cooldown nito, pinababa nila kasi sa normal server, first level nito, ang cooldown 9 seconds, no. Tapos bumababa siya ng sagad hanggang 6.5. Pero dito sa advanced server, ang ginawa nila 8 seconds yung first level mo. Tapos hanggang 6 seconds. Yan. So, mas pinababa nila yung cooldown. Ang napansin ko lang dito, though hindi ito naka-indicate sa sa description ng ng skill niya. Yung sa normal server, mayroong slow tong tong first skill niya eh. Pero dito napansin ko nawala yung slow, no. So yun, dito naman sa whirling smash niya, yung second skill niya, ang nabago dito sa normal server, ang base damage nito 230 to 380 pag sagad na. Tapos plus plus 140. Yan, 140% ng extra sa total physical attack mo. Tapos dito sa advance, parang tingin ko binalance nila. Kasi ang ginawa nilang base damage sa umpisa 270, di ba? Tapos pero pag sagad na 370. Yan. Pero pinababa naman nila yung additional na extra damage. Ginawa lang nilang 120%. Yan. Tapos same lang yung cooldown. Ang cooldown nito 5 seconds, no? Yan.
Tapos dito malaki ang pinagkaiba naman. Malaki ang pinagkaiba ng ano ng third skill niya, yung ultimate niya. Sa normal server, ang ano nito, ang lifesteal nito 20% to 30%, no? Okay. Wait lang, Alucard din kasi ito eh, no? Yan. So, pero dito sa ano, sa advanced server, ang lifesteal pinataas. Yan. So, ang ginawa nila 40% to 60%. Yan. So, mas mataas yung lifesteal. So, mas nakakatakot yung lifesteal ni Alucard dito pag lumabas tong ano na to. Tong revamp niya na to, no? Yan. Tapos, ang base damage dun sa normal server, ang ginawa nila doon, base damage mo pagka first level 440, pag sagad na 760. Tapos yung additional mo na extra damage 220%. Yan. So ginawa nila dito sa ano sa advanced server, ginawa lang nilang ano 40% yung base damage mo. Tapos yung additional 200% lang yung ano, kumbaga mas mababa compare doon sa normal server, no? Yun. Tapos pero ang dinagdag nila dito, yung nawala mong slows ng first skill mo, nilagay nila dito. Ang taas ng slow nito. Ginawa nilang ano, 40% yung slow for 4 seconds. So matagal yung slow mo dito. Yan. Okay. Uy. Ayan o, kita nyo, di ba? Tindi ng slow na yon. Okay. Wala na tayong ano. Tatalo tayo dito. Hop. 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 Okay. Uy. Back muna tayo, back 3. Okay. So yun, kung ayun, passive muna, no, yung pursuit, no. Yung pursuit ang maganda, kasi sa pursuit kasi ang ano nito, ang multiplier niya dati, itong pursuit ang pinalakas talaga, guys. Magugustuhan nyo yun niya. Magugustuhan nyo yung tamon, tagal lang slow. Kaya ko pang habulin, no. Diba? Maganda yung ano niya. Maganda yung ginawang slow kaya, no. Kaya Alucard dun sa SS niya. Okay. Okay, dun sa pursuit, ang multiplier niya dati, kapag isa yung tinamaan, ang multiplier nun 1.2. Tapos kapag dalawa o mas marami, ang multiplier ng damage mo 1.1. Ang ginawa dito sa advanced server, ginawang parang kahit pag isa yung tinamaan mo, ang multiplier mo 1.5. So mas mataas, mas nakakatakot siya kapag offlane siya. 'Yan ang tingin ko, pananaw ko talaga, kasi mag-isa mo lang tatamaan 'yun yung kalaban, isa lang din yung kaharapan mo doon sa offlane, no. Usually, no. Pero ang ginawa nila, pagka pinarehas lang nila kung ang tatamaan mo dalawa, after mong mag-skill, ginawa nilang 1.2 pa rin, same pa rin naman, no. Yan. Okay. So, kung titingnan natin base dito sa pinigay nilang description, tingin ko parang binalance naman sa sarili kong pananaw. Binalance si Alucard. Yun nga lang, parang hindi parang pinababa yung yung makukuha mong isa lang. Parang pinababa kasi yung mga makukuha mo dun sa item kasi dun sa percentage na dagdag, yun yung mga pinababa nila. Pero ano lang yan, speculation ko pa lang yon. Tingin ko gagawa ako ng video
na comparison ng damage niya, ng sa advanced server at damage niya ng sorry. Damage niya doon sa sa normal server. So ayun. Kayo anong pananaw nyo dito sa update sa kanya? At comment nyo diyan sa baba, no? At ako naman tatapusin ko na 'tong laban na 'to. Okay. Madami nabasagan na kami pala sa baba. So kailangan na tayo mag-focus dito. Ganun pa man, kahit nagdadaldal tayo, nakarami pa rin tayo ng kill. Yung na yun, pananaw ko pa lang yun guys, no? Pananaw ko pa lang yun. Pero kailangan nating subukan sa actual. Pag pag i-compare natin talaga. Compare natin sa actual kung talaga bang pinahina o hindi, no? So abangan nyo yung next video ko na yun. Doon natin malalaman talaga kung bilis ito takas. Okay, teka lang. Kaya pala takas na yung gold pala nun. Hindi ko na check, no? So yun guys, no? Tapusin ko lang muna yung mga naiisip kong content para dito kay Alucard para malinawan kayo. Then move tayo sa ibang hero naman. Okay? So titingnan din natin yung mga bagong hero kung ano bang meron dun sa mga bagong hero. At dun sa mga sa mga hero na i-revamp, no? Especially si Zilong, no? Si Zilong, bigyan ko kayo ng konting glimpse dun kay Zilong. Yung yung second skill ni Zilong, siya? Parang ultimate ni Karina. Na kapag ka naka-last hit, cooldown agad, refresh agad siya. Okay? So, yun, ano pa ba? Sino-sino pa ba yung mga revamp yan? Si Layla nagamit ko na, no? Pero hindi ko pa naipaliwanag doon yung yung skill niya. Ay, ayun pala, si Alucard sa baba. Daldal pa ako ng daldal dito. Yung isang napansin ni JC Hearns, yung isang kawigid natin. Loyal kawigid talaga natin yun. Ever since, no? Napansin niya talaga na yung mga tower mas mas pinataas yung armor ng tower, parang ganun. Though may yung sa normal server meron naman, yun nga lang parang hologram na na tag dito na shield. Ganun yung niya, ganun yung itsura niya. Dito kasi makikita mo sa mismong buhay. Uy, nandun na pala yung load. So parang mas ayun, isa pa pala hindi ko nabanggit, sorry. Hindi ko talaga nabanggit, sorry. Yung binago dito sa lakas ng barat Barat nga ba pangalan na? Yung sa SS niya, ang isang binago doon, nawala yung chase. Kasi pagka clinic mo yung yung unang skill yung third skill niya, pag unang click mo yan, automatic na pupunta ka doon sa kalaban Dito, ang nangyayari pagka clinic mo yung yung unang click doon sa niya, sa third skill niya, kukunin niya parang kukunin niya yung energy, parang ganun. Tapos yun, tataas yung niya. So kailangan mo pa siyang i-click. Lakas ng barat lakas ng damage i-content ko nga yan minsan. Sino wala? Hindi siya manon.
So pagka lumabas tong ano na to, tong update na to, kung sanay kayo mag-Alucard at pinanche-chase nyo rin yung third skill niya, ngayon hindi na, no, hindi na. Kailangan mong i-click yung normal attack mo para atakihin yung kalaban. So gagana yung ano, kailangan mo mapagana yung passive niya, which is alam natin yung passive niya yung sorry. Ay, yung base. Kami pa yung tumagilid. Daldal ko kasi, no? Okay, focus. Paano tayo mananalo dito? Kailangan walang mamatay sa mga kampi ko. Uy, nabuhay. Very good. Tapos yung cooldown nga pala nitong ano niya, cooldown ng SS niya, pinataas to eh. Nako, nakalimutan ko, parang ginawang 40 seconds yata 'yon. Yung nadagdag sa kanya. Mali. Lumagay ako dun sa SS niya, sa skills niya. So, dun sa sa normal ang alam ko 30% ay 30 seconds yung 30 seconds yung cooldown. Dito ginawang 40 seconds. Kung tama yung pagkakaalala ko. Lakas ng damage. Lakas ng damage yung bagong hero. Parang nakakatakot lumabas to pagka lumabas to sa normal ng ganyang kalakas yung damage niya. Yun, panalo na. Kaya niya na yan. Nice. Takas. Lumabas ka dyan. Ay! Nahuli ko na yung kahinaan mo. So, kailangan mo lang siyang layuan. Kailangan iwasan mo lang yung SS niya. Then mawawala na siya ng kwenta. Para kayo barat. Uy. Nako, abot ba ako? Wala mo tumagal ng ganito yung laban. Ilang minuto to? Ito na nga lang push ko. Uy, taka dito. Thank you dito Thank you sa Lord.
Thank you sa Lord. Hindi pwedeng matalo. Pero yung win rate mataas syempre. Tata. Ano pangalan ng hero na yun? Hindi ko pa na-check. Diyan ka muna. Oh. Kaya talunin ni Alucard to kung ano, kung may flicker. Para makalayo agad siya dun sa SS pag kinas, no? So yun, panalo na. Walang nagdepende. Malakas din. Malakas din. Nagda-dodge kaya ano. Bog. Oh, parang Lancelot style. Nada-dodge niya yung ano, yung atake. Gagamitin din natin yan. Iko-content din natin yan. Sayang yun. Tapos na sana. Come here, baby. Ano siya, isa pang napansin ko dito, pagka ganito kalayo, ang ganda tingnan, ang bilis ng ano niya, mga casting niya. Pero pagka malapit na, parang tingin ko may pagka-delay. Ayan o, pansin nyo? Patay ka na. Big sa'yo eh, iwasan ko SS mo eh. Panalo na. Depende doon, no? Panalo na to, guys. Patapos natin kay Barat yan. Ay, hindi siya, no? Kaya niya yan. Ang dami, baka hindi kayanin. Sabi ko na hindi nagdepende. Abot. So yun, makikita natin, iba rin ang mindset ng mga naglalaro dito sa advanced server, no? Kaya kung makikita niya dito, testing ko yung first skill niya, pagka malapit na ganito, parang may delay. Ayun parang ang bagal ikas. Yun yung isang napansin ko sa kanya. So sana ma-fix yun ni Munton. Pagka malayo, okay, maganda tignan eh. Parang talagang ayos kasi malayo yung range, kaya medyo talagang okay yun. Pero yung malapitan, natatalunin niya, ganito. Parang may delay na konti. So, yun. So, kita-kita tayo sa susunod na video. And maraming salamat po. So, bye-bye!